Mga kamaster, ito na yung yung update sa Ninja natin. Tanggal na rin namin itong headlight. Walang pakikinabahan talaga. Tsaka pita na ba na bayag? Sige palagto, baka di kayo na-inform na ngayon ay halimaw na yung batang uhugi na dati yung inignore. ito, kailangan namin mapaangat para matanggal tong mga to. Basag din yung mugs kasi nito eh. Plus yung T-post nya pasok sa loob. Kaya ngayon kailangan namin tanggalin to lahat na nasa harap para matanggal namin tong T-post. Tingnan namin kung kakayanin pa sa machine shop to, pero pag hindi na kaya ng machine shop kasi umangat to, bumukol siya eh. Hindi kaya ng machine shop, may junk shop na yan. Pag hindi kinaya to ng machine shop, siguro palit talaga siya ng T-post. Ng tinidor.
May pamalo. Bigyan ka laki, bumaluktot eh. Ang taba-taba, napabaluktot na. Pak talaga yun. Ito, natanggal na natin yung shock. Tapos yung T-post. Ito, papalitan din natin ito ng ball race kasi basag na rin. Tapos papacheck natin pagka nakabit natin tong shock tsaka yung T-post. Pwede na natin pacheck yung chassis kung may tama para madala natin sa machine shop kasi hindi na siya pwede itakbo talaga. So ito, dadalhin natin yung shock sa machine shop. Tingnan natin kung kaya pa niya i-press. Ito, kasama na si Ari, shower out, fake lens. Shower out. Tayo na lang, may hirapan pa rin ako sumakay. Ang dali nga tol. Ay na, Ewan ka mo muna ito. puta yun, ang bigat din pala. Ang dali nga. Oh. Nakaupo ka pa ba? Ang sakit. Ano dali? Ano, okay lang? Tara, let's go. Ano ba talaga, Dixer? Ninja. Hindi. Kaya mo ba ito? Baka pumutok lang eh. Malayo. Tangina, di ba ka... Unat ka na naman na. Kaya nga, ako naman nadali. Kabidyo mo ito ah. Pasyon namin. Saan to? Saan? Ano, pa-show daw yung ano, yung hiyo. Ano master, kakayanin to? Kakalasin ko rin para malayo yung tulo. Dahil pagka hindi naman palis kasi pa rin nila yan. Pero alanganin yan, yung ganyang kalalaking tube tapos ganyang kalaki ang balik. Hindi na ako minsan nababasag ka rin. Minsan napupunit ito. Kondo ka ba alam? Parang nakikita. Kaya yung may wala dati. Kaya tipos na may Oh, okay naman yung balaktot ba? malalaman mo yan sa bago na YouTube. Pagka walang yung R3. Dandanin mo yan. Ito isubok lang to boss ha. Pag ito'y nasira. Inipin mo. Ayun nga lang sa isip ko. Papapagahin. Hindi na mo kain. Kaya lang ilim lang. Ano lang, 80. Yung palang malalapit na kailangan ng machine shop dito lalo binangonan. Ito, punta lang kayo dito sa malapit sa Pretil. Ano? Malapit sa Pretil ito. Kasi dito kami nagpaunat dati ng ano, chassis ng Honda Click namin. So nabalik naman sa parang original, walang